Galing. Ayan. Saan? Want to achieve salon smooth and gorgeous hair every day? Tresemme Keratin Smooth Range with Keratin Bod Complex. Gives you 5 benefits of smoothness in one wash for professional quality smooth hair. Tresemme Keratin Smooth with Keratin Bod Complex. Nasaksiyan ko sa paano malipot ang parang araw ang mga sundalo sa kampas. Pero noon ay panahon ng gera. Para daw mga sundalo noon ay hanggang kumatay at mapatay. Pero yun, may gera ba? Nasa Pilipinas tayo, pero sila nakapangyayari. Sila lang po ba ang tao? Anong tingin nila sa akin? For the next he was mistaken for a wild boar. My brother is not a pig! Ang kapatid ko ito! Hindi pa rin mo! Watch it now. Ano, inibutas ang kinakain ng balat, tinatapon ng laman. Pumatay! Eh di, no? Ano kuha mo? Meat and ninja lead. Saksili mo, hari ka dito. Diyan na tayo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. I promise you that we will fulfill your dream in making this nation great once again. Natutuwa naman ako. Nakikita ko, magkakasundo ka. Napalitan na kayo agad ba? At kinuha ng presidente si Judge Arturo Padua para maging executive secretary. Ang kalaban, makapangyarihan sila. Kaya nilang palitan.